sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah, when I'm at the mall, security just can't fight them all. And when I'm at the beach, I'm in a Speedo trying to tan my cheeks. This is how I roll. Come on, ladies, it's time to go. We headed to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service. Watch. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I'm sexy and I know it. Ay. I'm sexy and I know it. Check it out. Check it out. I'm sexy and I know it. Ayan, okay. So, tapos nang sumayan mga chubby Mga angels. boys. Oo, grabe yung mga energy. Buhis-buhay talaga yung mga Oo, boys. kanina, nung nandun tayo, talagang gusto kong sumayaw ka talaga. Gumiling-giling pa sila. Ang cute Diba, kasi yung pagkiling nila. Ito yung kasama ko kanina yung nagganon. Gumiling-giling. Kasama ko talaga. Para siya ba kasama pumunta dito? Oo, siya kasama ko actually. Charot. Katabi lang, kasama. Katabi. Bisyosa ka talaga. Nakinig naman ako, dapat yung mga boys na lang dito. Yung mga girls dapat dito. Ano Charot. ba? Selfish ka. Hindi selfish, malandi. Syuka-syuka ka. Malandi lang talaga. Okay, so sa mga girls naman dito, sa inyo ba, may mga, ano ba kayo, kaaway ba kayo sa labas? Ganon? Na-try nyo na bang may kaaway sa labas? Na hindi namin kagrupo. Oo, hindi nyo kagrupo. Yung mga, parang yung ganon, parang naiinis sa inyo, ganon. Oo, meron na ba? Siguro di lang namin siguro alam na may naiinis May sa next amin. Yeah. A group of friends Syempre na naman, para ano? syempre pag mga bading din naman, syempre na, di ba, mga babae. Na-insecure daw Oo, sila. na-insecure. Parang insecure Actually, lang. na-insecure ako kanina. Nainis ka? Hindi ako Ano naiinis, ba? na-insecure Pero lang. na-insecure ka lang. Iba yung naiinis, iba yung na-insecure. Okay, ito na yung question ulit ha. Okay, question ulit tayo. Okay, what makes someone a great dancer? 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 Limited, paulit-ulit. Oo. Ayun, si Marjorie. Siya yung pumapagent eh. Oo. For your information guys, pumapagent si Marjorie. Noon lang yun, secret natin yun. Secret, Okay. binunyag na ka, di ba? Secret pa ba? Ayun. Okay. Ano ba yung, What makes someone a great dancer? What makes someone Hindi. dancer? Hindi. Inulit ko lang eh. Nahawa ka din. Hindi kasi ganito yun eh. Kahit nag-ano kang gagaling, tapos pag wala kang disiplina sa sarili mo, Tama nga naman. eh. Oo. Kaya sa grupo namin, malaking pasasalamat namin sa mga managers namin na sila yung nagdidisiplina sa amin. Pinapalo kayo gano'n. Oo. Tsaka hindi, pagdisiplina, kasi hindi naman pagdisiplina na meaning pinapalo ka na or what, Kasi, diba? kailangan talaga yung disiplina sa isang grupo kasi lalo na dito sa Chavit Angels kasi nga pinanghawakan namin yung pangalan ni Sir Chavi. Oo naman, syempre. Tsaka dapat kung may disiplina kasi, sumusunod na yung ganon on time ka sa trabaho kasi may disiplina ka. Alam mo yun, yung parang yung attitude, diba? Sa inyo ba na in-house or as a whole group, may mga rules ba kayo na sinusunod sa grupo nyo? Ang dami. Like what? Magbigay ka ng yung pinaka Yung mga iba naman, pinaka main na rule. yung mga iba sumagot. Oo. Yung mga hindi pa sumagot, si Kuya, si JC. Sa aming grupo, bawal yung boyfriend. Girlfriend. Ay, bawal yung PBB. So walang couple dito. Wala. Walang couple dito. Ba't parang nagngitian? Walang couple. Ay, walang couple? Oo, okay. Walang couple na naman. Okay, so... Single sila lahat. Ayan, boys and girls, mga nanonood. Single sila lahat. Charot, ano ba? Okay, paano kayo nag-adjust pag may mga umaalis na kasama? Paano kayo nag-adjust pag may mga umaalis or may natatanggal? Yung sa mga boys naman dito. Okay, kay Kokoy, paano ka nag-adjust? Sa sarili mo lang paano ka nag-adjust pag may mga umaalis na kasama? Siyempre, mahirap din mag-adjust pag may umalis na kasama. Panibagong vloggings na naman. Magre-recruit na naman ng bagong kagrupo. Tapos pagkikisamahan mo na naman. Ganun. Pero okay lang naman kasi parte na lahat yan ng grupo. Okay, so ano ba yung qualification para makapasok ka sa grupong ito? Okay, umpisan mo dyan sa girls ulit. Yung sa gitna naman, sa gitna.
Ano Si naman Ate yung Jane. qualification ng isang Chavits Angel para maging isang ganap nga na dancer ng Siyempre, alam sumayaw. alam, syempre naman, di ba? Oo, sasali nga yung, alam nga naman Dapat sasali yung sinabi mo kasi, Murphy, Oo. besides sa magaling sumayaw. Hindi obvious nga, alam nga naman, alam nga naman, ano, di ba? Dapat maganda daw. Maganda daw. Oh, hindi ka qualified doon, Hindi nga ako qualify. Ikaw qualify ka dyan, di ba? Di ba pa? Pero hindi qualify yung mga malaking earrings at saka medyo parang yung buhok, medyo black masyado. Di ba? Dapat daw straight yung buhok. Oo, di ba? Charot. Hindi Ayun. pwede yung mga Dapat daw maganda, pleasing personality. at magaling sumayaw. Ano pa? Ano pa yung Tapos, sabi ni Ritzel, sexy. sexy? Ay, bawal bang mataba? Bawal. Bawal. Siyempre, sino naman, di ba? Pwede rin yun. Makakita ka May na. mga matataba din magaling sumayaw, hindi rin yung basihan. Pwede din naman. Oo. Siyempre. Kagaya ni Coco, titan nyo, hindi siya masyadong katabaan. Chubby siya, cute na cute yung katawan niya. Oo, Pero magaling sabi nga siya. ni Luwin, sabi ni Lung, good looking, magaling siya, di ba? Oo, yun yung talaga kung paano mo dinadala yung ano, di ba? Tapos gwapo naman si Kokoy, di ba? Oo, ano ka pa naman si Kokoy? Oo, thanks no. Okay, di na lang alam ng joke pala. Hindi, okay lang. Hindi joke. Ayan, tapos ganun. Mayroon ba kayong mga bloopers? Kasi Yung mga mistakes. Oo, may mga mistakes. Kasi mayroon akong marami nilipid na daw. sa akin ni Mother Oreo. Si DJ, may alam ka ba? Ikwento naman may mga bloopers nyo. Lahat po kami kakamali. Hindi mga bloopers na parang nakakatawa. Ito parang tatumbling tapos Oo. Alam niya yon. nabagok yung ulo. Charot. Opo, yung, lalo na pag Mga sumisemplang. yung mga sumisemplang, tsaka yung mga kakamali. Nakakatawa. Okay, napalitaan Si ko din. Ritzel. Napalitaan ko Si si Ritzel. Ritzel. Oo, Si Ritzel yan. daw, parang, ewan ko, nadulas ba sa metro walk? Oo, nadulas ako ka. Oh, ano naman yung feeling mo pag nadudulas ka? Siyempre, Siyempre, nahiya na. Ayaw Miriam na Kiambao, mag-perform. ganun. Pero, siyempre, dancer ka. Oo, hindi singer. Yun nga, sabi nga nila, the show must go on. Oo, tama nga naman. Meron ba mga wardrobe malfunction, ganon? Meron din. Jess, sandali lang pag sumasagot si Ritzel. Sige, tanongin mo sa akin. Bakit? Sabi mo sa bakit? Sabi nga nila, the show must go on. Parang may pinangdidilatan ka sa amin dito. Ikaw nga, yun, di ba dinilatan kanya kanina? Sabi niya kanina, sino nagpangalan sa'yo niya? Si Gob. Parang naman ang taray ni Ritzel. Aasar lang ako sa baba mo, Beth. Pero nakakasar pa naman to, nakakatuwa nga eh. Tapos ayun, Ano ba? going back to the question, ayun, ano pa yung mga, sa mga boys naman? Oo. Si Kwek? Kwek, sa UNP si Kwek. na. Sabi ni Luwin. Ano bang nangyari sa UNP sa'yo, Kwek? Natusok ka? Hindi. Hindi, ano? Bale, dumulas kasi yung kamay nung Dumulas. kasama ko. Oo. Pero, okay lang. Okay lang naman. Okay lang. Wala naman ganun, wala naman yung tipong nadidisgrasya. Si Meron nga. Angge. Nag-roll si Angge. Viewers, nag-roll po si Angge sa may, kailan ba yon? San Vicente? Santa Santa Catalina. Nag-roll daw siya, meron daw halaman na nakaset doon. Sumemplang siya doon, tapos parang, sumubsob. Naging Plants vs. Zombies, gano'n. Hoy, hindi naman daw nasubsob, ikaw naman, Ritzel. Hindi nasubsob, nababa. Halaman na. Ha? Taas ko, halaman naman na sa harap ko. Ganun. Ay, ito ba yung harap? Halaman sa harap. Di ba yung harap dito? Hindi, syempre nakaano ka, Ha? no? Naka-split ka, di ba? Naka-split ka, oo. Tangat mo. Ano ka ba, Angge? Siyempre, sino ba? Si Jane. Minsan, napanood ko sa Facebook video, si Jane. Jane yon. Ginawa niya yung exhibition niya na pag tumambling, nag-roll, nag-split. Tapos, nag-back roll. Tapos, nabali yung leeg, parang gano'n. Pero okay lang. Hindi naman. Ano lang, I-sample nga natin yun para Sandali lang, malaman pakinggan mo mga muna tao. yung answer. Scotch tape, please. kasi Sorry lang, ha? Pag tumbling mo ganon, na nadulas ako, kasi may foam na madulas. May foam. Ano nagtumbling ka may foam? Okay, ang kita man ng boss ni Jane, kaya ka hindi tumatanda kasi ganyan ang boss mo, ganyan ang personality mo. Okay, syempre, pasample natin si Jane kasi yung nakikita. ginawa niya na yung, ganon. yung tumbling, yung roll. Pagka masemplang na. Hindi na masemplang yan kasi praktisado na yun. Okay, DJ, music. Ayan, okay, go Jane. Ayan. Di ba? Di ba? Ayan. Oh my God. Clap your hands if you got a bank. Wow! Para walang buto. Yun yung signature ni Jane sa akin. Okay, may signature din sa akin si Ritzel sa On the Floor.
Ano yun? On the floor nga, di ba? Ano Hindi, yun? anong yung on the dance floor, move? makakain yun, linuluto ni Chef Sam. Okay, kuya, may on the floor ka dyan? Kuya, may on the floor siya. Kasi nakikita ko si Ritzel kasi pag sumasay parang, oo, super kagat sa labi pang hataw, di ba? Ganon. Oo, ayan. Habang inaantay natin yung on the floor, Ritzel, yung mic. Oo. Ano nga yun? Pag ginagawa mo yan, kahit pagod na pagod ka, may inspiration ka, di ba? Wala naman. Wala naman. Wala inspiration pag nagaganon ka. Oo. Charotera ka. Oo, bakit? Madami. Madami daw. Madami siyang Oo. inspiration. Oo. Sino pa yung sa inyo lang, sino papansin nyo para mas hataw? Ate Jane. Oo, syempre si Jane. Hataw naman sila. Oo, hataw naman sila lahat. Pero yung parang alam nyo na parang, kunwari, hindi naman sa parang napagod ka na kasi hindi mo may bigay yung best mo. Parang, ay, hindi ko na kaya. Pero nakikita mo pa rin siya, oh my God, on the go pa rin siya. Kailangan on the go din ako. Parang gano'n, di ba? Gano'n talaga. Si Jane. Sino na-try nang nahimatay dito? During dances? Wala pa naman. Yung kinailangan mag-CR. Madami daw. Oh, very revealing. on the way. Si Quick daw, sa bantay daw. Ganon din siya. Bakit nyo naman rin si Kwek daw sa bantay? Okay. Bakit Kwek? LBM daw si Quick. Biglaan kasi yun eh. Bala, may pupuntahan kami lugar nun, tapos biglang sumakit yung tiyan ko. San Emilio, tapos hanep talaga sa sakit ng tiyan ko. Di ko na talaga matiis. Talagang CR na talagang kailangan. sumiar ako sa mismong gilid ng bundok. Oh. Wow! Di ba? Talaga. Cowboy. Kasama mo daw si DJ nun. Tama ba? Oo. Iba pa yun. Iba pa Nagbantay yun. siya. Ha? Nagbantay siya. Nagbantay. Sana nagsabay kayo. para tol. Lumabas na ba tol? Nakakaloka lang pagsabay sila, tapos gano'n, Oo, di ba? Tapos magharapan, tol, Tol, okay na ba? Hindi pa tol, sandali. Wait, basta sa akin. Sa'yo, dry nga eh. Tol, ang laki naman yan, Tol. Parang okay, sa mga girls naman wala. Sa mga girls, meron din yan. Ihilang daw sa mga girls. Ihilan lang. Pag nawiwiwi. Oo. Hindi nang natin alam, sabi ni DJ, Baka yung mga girls, syempre may mga napkin ng mga girls, baka doon na lang din. Oo. Sa pagsasayaw nyo, yung mga previous na dances nyo, saan yung part na may nasaktan sa inyo sa pagsasayaw? Yung parang nasuntok sa mukha yung kasama. Oo, yung mga ganun. Yung hindi naasahan kasi yung adjustment ng floor, ganon. Sino sa inyo? Girls muna. Ako, si Madge. Kasi kami yung magkatabi nun. May galit ka sa kanya nun? Wala naman. Wala naman. Siya yung ikaw yung sa sumutok. akin. Pero may galit Pero ka sa kanya. pagkatapos ng set, sorry naman. Gano'n. Best Hindi naman best. sinasadya yan. O sige, best, gantihan na lang, best. Diba? Thank you, Sayo best. ako naman, parang gano'n. Diba? Okay, ganito. Gawa tayo ng activity, di ba? Para hindi naman para tayo nakaupo lang dito na para magdadasal lang sa simbahan. Siyempre, gagawa tayo ng activities, okay? Okay, sino ang may hidden talent dito aside from dancing? Any kinds of talent? Singing, acting, ganon. Okay, para makakuha kayo ng belo, sa dancing muna. Okay, sino ang magaling sa inyo dito, boys, ang mag-doggy? Yung pinakamagaling. Pinakamagaling. Lowin. Okay, syempre, Lowin, Kuya, may pasampulan doggy mo kayo? kami ng doggy. Syempre, may doggy siya. Ayan. Clap your Doggy, hands doggy. Okay. if you got a Please welcome, bankroll. Louie. Clap your hands if you got a bankroll. Clap your hands if you got a diba? bankroll. Belo pa lang yan, ha? Clap your hands if you got belo a pa lang yan, bankroll. belo pa lang. Clap your hands if you got a bankroll. Oh my God. Clap your hands Yeah, if you diba? got a bankroll. Clap your hands if you got a Aray. bankroll. Clap your Nasaktan ka hands doon, if you got a girl. bankroll. Okay, si Robby naman. Si Robby naman. Oh, si Robby. Clap your hands if you got a bankroll. Aray. Clap your hands if you got a bankroll. Clap your hands if you got a bankroll. Teach me how to doggy. Teach me how to. Ayan, dalawa naman sila. Ayan, Louie, go na, go. Dalawa kayo. Ayan, wow. Dalawa kayo. Ikaw naman. Dalawa kayo. Dalawa kayo. They be like smooth. What? Can you teach me how to doggy? Yan, may fans club agad. Oh, diba? All I need is a beat that's super bumpin'. And for you. Ayan, thank you so much, Lowin and Robin. Ayan, kuya, mag-ready kayo ng isang hip-hop para sa mga girls. Yung sexy hip-hop na mostly sinasayaw nila. Ha? Okay, sino sa inyo naman ang pwede nating, sina Marjorie, Angge, si Ritzel, at saka si Jane. Okay, please welcome Marjorie, Angge, Ritzel, and Jane. What's the name? Ayan, lakasan ko natin, DJ.
po ang mga napilisaan natin, ha? I heard you good with them soft lips. Yeah, you know word of mouth. The square root of 69 is 8 something, right? Cause I've been trying to work it out. Ayan. Diba? Okay. May mga marunong kumanta dito, diba? Dancing muna tayo. Dancing muna. Hello naman. Yung girl kanina. Yung parang girl. Yung pang-girl na dance. Pang-girl. O, sino marunong dito? Sino alam ko meron eh? Si Kokoy, si Luwin. Alam niya. Si Kokoy. Wear it out. O, go push. Ayan, okay. Come on. Yeah. Oh my God, si Luwin, si Yung Kokoy parang bakla. Yan, parang girl. Kokoy, Elo, MD, talaga, nagbakla ka na dito. Okay, go. Nakasan po natin, DJ. O, push na yan. Oh! My God! Nakaka-lurky. Ang galing naman nila. Ang galing, no? Ang ganda. Okay, nakakatuwa silang panoorin pag gano'n. Natiyo naman ako ng slide. Natiyo naman ako doon. Natiyo ka. Okay, so, subukan naman natin sa sa singing. Sino mahilig mag-ganon? Kumanta. Marian. Si Marian daw. Okay, unahin natin si Marian. Hindi, okay, tayo ka para mas makita ka. Ayan. Okay, Gil. This one's for boys with a booming system. Tap down AC with a cooling system. When you come up in the club, you'll face it up. Get stacked on deck like saving up. And a hill, he bell, he might get a bell. Pop by the saying got the right kind of bell. He cold, he dope, he might sell cold. He always in the air, but never fly coach. Here, a motherfucking ship. Seller on a ship. When you make a drip, kiss on a lip. That's the sign that I was looking for. Yes, you get slapped if you're looking hoe. I said, excuse me, you're a hell of a guy. I've been mama like Pelican Fly. I've been so shy, I love you tight. Like singing with a guy with a thing with his eye. Ayan, masakit yung chan mo, Ineng. Sabi niya, this soon is for the boss. Diba? Parang masakit. Ayan, nag-rap si Marian. Okay, si Anna May. Okay, pindot ka sa video. Pero. Pindot ka. 1, 2, 3. Pero. 1, 5, 10, 7. O, diba? Ako yung napasok sa loob ng video. Okay. Diba? Ulit. Okay. Pero lang. Kakanta na. Anong pero? Tero yun. Tero sa Spanish. Okay, play. Pindot mo yung play. Play na. It's like, everybody's got a pride. Yeah. I wanna have sleep at night. Come on, when the center comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Everybody's so serious. Diba? Tulungan nyo na. So mysterious. Diba? Got shades on your eyes and the hair so high that you can't even have a good time. Everybody looks to the left. Yeah. Everybody looks to the right. To the right. Can you feel that? Yeah. You pay them love tonight. Come on, everybody. It's not about the money. We don't need your money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about the cha-ching. Ain't about the bling. Wanna make the world dance. Forget about the price tag. Okay. Ten. 100. Hindi. 9. Awesome. Diba? Okay. Sino pa? Si Kwek. Mga boys naman, mga boys. Si Kwek. Kwek. Pindot ulit. Okay. 10, 5, 6, 7, go. Pindot. Yes. 7, 8, 9, play. Oh my God. Push yan. You love it, na? Play na. Don't you ever wish Diba? you were someone else. Diba? You Parang problema yung meant lobos. to be the way you are exactly. Oh, don't you ever say you don't like the way. Okay, thank you. Yes, wow. Ayan, nag-enjoy naman ako sa mga ginawa natin. Mga nakaka-lurky, mga questions. Tapos mga sineneng pa, di ba? At may mga follow-up questions pa tayo. Malalaman natin yan sa pagbabalik ng Iloganda. This portion is brought to you by Legacy Super Club